Yun guys, may dumating nga tayo. Package galing sa Lazada. So, unbox na natin to. Tingnan natin kung ano yung laman sa loob. Unboxing na natin. Unboxing tayo guys. Bago natin action camera. Good morning guys, gals, bakla, tomboy, matanda, bata, may ngipin o wala. Oras natin ngayon is 10:39 in the morning. So ang vlog na ito is testing naman natin guys. Bago dating na Akaso Brave 7 LE. Itong Akaso Brave 7 LE na to is ito naka chin mount dito sa helmet natin. Testing natin yung video quality kung ayos lang ba siya pang motovlog. So bago ang lahat guys, intro muna tayo. Excited ako dito sa camera na to. So ayun na guys, excited ako dito sa bagong action camera natin na Akaso Brave 7 LE. Regalo pala to sa akin guys na aking misis. Thank you dito sa Akaso Brave 7 LE natin. Ang gamit ko dito sa harap is yung Supremo 4K Plus natin. Bali ang settings ko lang pala dito guys sa Akaso Brave 7 is naka 1080p lang ako at 60 frames per second. Tapos yung 6 axis na stabilization niya is naka on. Then the rest is na default na. So wala na tayong binago dun. Ito na ang video quality na Akaso Brave 7 LE. Para dito guys sa Akaso Brave 7 LE, water resistant na siya. So maski na hindi siya nakalagay sa waterproof casing niya is pwede siyang i-submerge o ilubog sa tubig 3 meters for 30 minutes.
So guys, hanggang dito na lang tayo. Kung nagustuhan nyo tong video na to, is kindly like, subscribe, and hit the notification button para sa susunod nating mga gagawing video is ma-notify kayo at mapanood nyo. Salamat guys sa pagsama ninyo sa biyahe natin at sa testing nitong Akaso Brave 7 LE. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin pagkikita. Salamat sa mga subscriber. God bless sa inyong lahat. And adios! Rock and roll!